Closed doors, I'm a fool for your love. Gala Papel. Good morning mga sir. Ngayon pupunta tayo kay Sir Ramil. Shout out. Magpapalagay tayo ng cam ng R1. I-convert natin sa cam ng stock. Tapos magpapalagay tayo ng 57mm na piston seat. Yan seat na sa ating motor. Shout out sa Ramil Dinalunan. Malit na ako. 16 na, 16. Ano sir, 60 lang. Marami pa kasi. 60. Kasi din. Dinalunan yan. Sana naawas na natin ito. Napit na sa ano. Sa hindi na naman. Baka mamaya hindi na tayo magpapagas. Kasi panigurado babawasan tong gas natin panlinis sa pagburador natin. Ay card. Lock sa mga block natin. Yes sir, shout out sa mga biker. Ayan.
Ayan, hindi pala. Alright. Dito na tayo. Express na. Dito tayo sa motorcycle lane. Nakakatila yung araw. My goodness. Ayan, malapit na tayo. 5 minutes na lang. Nakawag 6:35. So, 5 na. Down. Few moments later.
Touchdown na tayo guys. Tulog pa sa ceramic. Malakas pa lang. Few moments later. Till 3 hours later. Tayo po 150. Tapos ano, yung piston niya, nagpalit na tayo. So, i-break in muna natin yung piston ng bago. Bago natin piston. So, kailangan mo natin yung piston. Bago muna katawin lang. Sabi ni Sir Ramil, thank you Sir Ramil. Shout out, shout out. So, kakain na tayo dito. Uwi na tayo ng bahay, guys.